So, ang ipakita karon na akong outfit for today's video, guys. Pero dili ra jud ko sabay. Ang akong pangsuoton nga outfit, guys. Mura ra jud kog taw-taw sa basak. Basta nara ko sabay, guys. Kapag andito na ako sa bahay, napakasimple lang ng susuotin ko, guys. Parang nasa basak lang ganun. Murag taw-taw ra ko sa basak. So, mangita sa ako ang suoton dito sa ako ang cabinet. Okay, sumao ni ako ang cabinet, guys. So, kaniyang suoton kang mother ni akong gikuha o niya paglaba naman tsahan. Is one. Og di pod ko ganahan magsuot, guys, og fit ra kaayo. So ang suoton mas preferred pa ko musuot sa mga luag. So kani white, di ba? So, duha ni akong sudlanag sinina, guys. Mo ni siya ang isa. Panglakaw, kadto, pangbay na to. Mo ni ang atong napilian nga suoton. O, see? Kita mo, ani? Kita mo, ani, guys. Puti-puti. So, mora dyan yung suoton. Basta nandito lang ko sa bahay, guys. Magpajama. O mga dagko nga sinina mo dyan yung ganahan, guys. Naman ko itaro nga pajama dito, pero kanang suoton kayo tugnaw ting uwan ron, mas ganahan ko musuot ting ani, guys. So before ko mag-ilis, magbutang sa ko og tawas. Okay, so ito yung ginagamit ko pang ilok tawas. Kasi mas mura komportable ko og tawas sa akong gamiton, guys. So sunod, guys, magbutang ta og lotion. Mutang sa tag lotion. Magtipid ko sa lotion, guys, kasi wala na akong pera pambili ng lotion. Okay, susuotan na nato na siya. Simple ra akong mga sinina, guys. Di ko ganahan magsuot og mga fitting. See. Sunod kani. Mura jud ko gulay yung sinina, di ba? Nakukuya gila yung sinina, guys. Kaniyang suoton, grabe comfortably jud ko musuot ani, guys, promise. So bahalag nagkamantsa-mantsa atong suoton, guys. Importante komportable ta, no. Bahalag mantsa na siya, guys. Importante komportable ko musuot. So this is it. This is my outfit for today. Masarap. Napaka-comfortable talaga niya suotin, guys. Promise. And white is my favorite. So, ito yung suot ko, guys. Tak ganun. Bahalag may naklorina na si Jang. Importante, komportable ko magsuot, guys. Ayan, di ba maganda siya? Okay na sana. So after that, guys, maglalagay pa ako sa mukha ko ng kasi may mga mas dumami na yung pimples natin, guys. So bumalik ako sa ginagamit ko dati na SP. Balik ako dito kasi yung sabon na ginamit ko hindi nagalisan yung bugas ko, guys. Ganun. Syempre, dapat maganda pa rin tayo sa tingin ng mga tao, guys. So, pang 2 days ko pa itong ginamit. Ewan ko kung matatakot pa ba itong bugas na ho or di na. Kung ganan sila mo stay na ho, hindi mo stay lang ho. Pero kung di po, mas maayo po do. Uy, tagay po kong chance nga magwapa ba. Okay, so tapos, guys, maglagay na tayo ng baby cream. Itong baby cream, guys, is for for umaga. May panggabi din naman yung radio. So, ganito ako maglagay. Kung maot man to, no? Okay, uy, kung bidyan to sa mga lucky just because of my pimples. Okay, I don't care. Charot.
Alam nyo guys, napaka-comfortable yung suotin to kasi napaka-ganda sa feelings. Napaka-lambot. Watching. See you then. Ganito lang guys. Ito yung mukha ko. So yun lang po guys. Thank you for watching. And huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment guys. Bye bye.